Good morning, youngsters! It's another day. Hindi ako nakatulog ng mabuti kasi si Sofia tagal na tulog, alas 10 na. Ngayon na kumakain pa late para ako at ang magdadala nito kasi si Bana din late nagising. So mag-breakfast lang ako. I think. Sarap ng kape pag umaga talaga. Mag-boil muna tayo ng water. So, diba? Kusina. Maganda talaga pag malinis. Maaliwala siya. No? Maaliwalas. So, kamusta kayo? Meron din natutuwa sa mga meal prep ko. Next meal prep ko, I think Saturday evening. Diba? Yun akong gagawin mamaya. Kay Sofia na lang. Pero madali lang yung kay Sofia, diba? Kasi siya lang maisa kakain. Si Sofia, nagiging picker na siya ngayon. Tingnan niyo dito. Ngayon kumakain siya ng cereals. Good morning! Good morning, anak! Good morning, anak! Say hi! Oo. Ayan talaga yan siya lang. Sa kanyang place. Kaya hindi ko yung matapon-tapon. So, almusal na naman. I have eggs scrambled lang with coconut oil and then kape. At saka, tawag nito, mag-cheat ako kasi kakain ako ng bread. Normally, bread is not allowed. Pero gusto ko kumain ng bread. Diba? Kasi kailangan ko, matagal ako sa labas ngayon. So, I need to eat something. So, Sofia is andito sa kusina. Dito kami lahat. Problema sa kusina namin is wala siyang lamesa. Ayan, no? What are you doing, baby? What is that? Hey. Yeah. Yeah. Okay, let's eat. See? Show the A. What color is the A? Green. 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 Kung hindi ka sanay, hindi mo talaga maintindihan yung mga sinasabi niya. What color is this? What is this? Hey! Ganon. What is this? Wee! No, ganon siya. A few moments later. So, karating ko lang Karating ko lang, naghatid ako kay Sofia. Tapos, may mga appointments ako sa school niya. At finally, nalista na yung ating baby. Alam nyo, super aga. Iba talaga dito. Super agang magpalista. 1 year from now. So, dapat next year pa si Sofia pupunta sa school. So, mag-start daw dito yung mga schools. 4 to 6 years old. 4 years old. So, next year, after ng birthday ni Sofia, 28, sa May 30, papasok na siya. Ang baby namin papasok na. Oh my God. As in, ako kanina, wala talaga akong idea about sa schools dito sa Netherlands. Kasi, di ba, wala akong baby, hindi naman ako pumasok sa school. Di ko din alam, di din ako nagtatatanong. Kasi, why, di ba? So, ngayon, medyo may mga idea na ako. Kasi, alam nyo naman yung asawa ko, wala din yung idea. Wala din yung idea. Kasi, yeah, yung asawa niya dati, ex pala. Yung ex niya dati yung nag-handle. Kasi, yun yung talagang Dutch. Tapos, yung requirement lang is passport. So, passport ni Sofia. Ay, yung passport niya, yung baby pa siya. 6 months old. And then, nahulog yung aking. Tapos, nun, hinatid ko siya, umiyak siya, kasi, di kasi yun sanay. Akala niya, maglaro kami or what. So, hindi siya sanay. So, pumunta din ako sa Action, yung store na sinasabi ko, na nag-order ako. And then, nakuha na natin yung ating mga orders. Ito pala sa school ni Sofia, yung calendar sa school. Kung ano yung mga ginagawa nila. Ganon. So, nice, diba? And then, yung order ko pala, hold lang natin ng konti. It's more on Sofia
This one. Kasi kailangan from 15 euro, dapat bilhin ko sana. Konti lang. So, dapat 15 euro. Anyway, nagpalit pala ako ng battery. Kaya tayo nakaupo. So, ano ko lang. Ito, drawing book. Madami ako in order. OMG! Drawing book, walang laman. Bright din ako, no? Coloring book pala sana yun. Parang wala sila no in order ko. Drawing book is yung nagdo-draw ka. Biscuits ni Sophia. Ito, for the fridge. And crayons. Play-doh. Finally, magpa-play-doh na siya. Pero kailangan mo talagang bantayan. Ito, bumili ako ng bagong digital timer sa kusina. Kasi nung nag-meal prep ako, kulang-kulang. Hala, 2 play-doh pala binili ko. Bumili din ako nito. Ang dami palang play-doh binili ko. Naluto. Battery para sa kusina ko. Ala, I think umorder din si Bana nito. And then, eto siya. I wanted to try this one. Zero pasta spaghetti. So, it's 9 calories ang sabi. Pero luto na ata to. Gluten-free, high fiber, fat-free, sugar-free. Ready in 2 minutes. So, luto na to siya. Kailangan mo na siyang i-mix. So, pwede natin itong gamitin sa ating meal prep. At yun lang. At saka ito, splatter. Ha? Akala ko dami kong binili for Sophia. Madami silang wala. Depende kasi sa store na saan ka magpipick up. So, wala. Hindi complete. Hindi complete. Mag-rest lang ako kasi may kukunin naman na Bana. Grabe, ang init sa labas. Rest lang muna tayo. Linis-linis dito. Mamamlansya pala ako today. So, masakit pa din yung dito ko. Grabe. As in, para siyang manhid. Manhid. Balitaan ko kayo mamaya mga lalabs, okay? Ano lang, tawag nito, magla-lunch na tayo maaga, 11 o'clock, kasi gusto kong kumain ng apple. So, kita nyo to, ito yung pangalawa na ginawa ko dati. Pwede siyang, tawag nito, chia, soya milk, at saka, tawag nito, pwedeng muesli or oats. Oats na lang kung wala kayong muesli. Tsaka yung aking apple at pepper, kaya ating Philadelphia. Wala akong cucumber today, so kaya wala tayong cucumber. Kainin ko muna yung anong meron sa namin dito bago tayo bibili. 'Di ba? So, kain tayo. Masarap siya, promise. Promise? Ba na yung mga English ko? Andito na pala si Sophia sa akin. Pupunta lang kami sa park. Say hi, baby. Say hi. Pinalitan ko ng body warmer kasi medyo mainit. So, labas muna kami. Mamaya pa kami uwi. Kasi tapos ako magluto. Yung kanya nalulutuin ko. Madali lang yun. Fried ko lang yung chicken. Tapos wala na. Wala akong hugasin mamaya. Sa kanya lang. Madali lang yun. Kakain na lang kami ni Bana pagdating. Initin na lang, no? So, yun yung masarap. Yes. Yeah. Dance. La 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 la. La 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 la. Hey. Aha. Na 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 na. Aha. Sige na. Huh? Pia. Careful. Uh-oh. That's enough.
Oo. A few moments later. So, we're just going to warm up. Ito yung kay Dada. That's my hair. No, it's not. The doll's hair. And ito yung akin. And kay Sofia is just bread and then chicken lang. So, di ba wala kong hugasin. Kasi yan lang, oh. So, niluluto ko lang yung ano ni Sofia. Oh, oh. Mosquito. Mosquito, oh, ang laki. American European mosquito. Kita nyo ba yan? Hmm? Laki. Yung trabaho ni Dada, taga-suklayan ni Sofia basta maligo. Naligo kami kasi naglaro kami doon sa ano, balas pa, sa sand. Yan. So, tignan nyo. Ayan, oh. Tapos, gusto lang Dada ni ketchup. So, yung akin naman. So, lagay lang natin sa microwave. Ayan. Voila. So, diba, para lang nag-order ng food sa fast food or sa mga restaurant ba. Ayan, oh. Init lang. Ayan. Yung akin. Let's eat. Nada, how's your first meal? Next time, I'll prepare nicer. It's my first time. Were you proud of me? Are you proud of me? Dada, I cannot complain. Is it okay? It's on the margin of okay. What? It's better than the ones in the grocery store. Hmm? The grocery store, when you buy the one from in ready-made, Canton Clar. It's almost the same. Sophia, chicken, and toasty. That looks tastier. Yung mukha niya talaga. Bahala siya dyan. Akin, oh. Let's eat. So, tapos na pala si Bana. Ako na lang kumakain. Lang, oh. Okay naman. Tapos, toyo sa akin. Yung sauce ni Bana is ketchup. Nasaan nyo lang kung ano yung gusto niya. But yung second ko talaga could be better. Ganun kasi first time ko pa, diba? Nangangapa pa. Meron na akong prepared na mga recipe na may isda, may chicken, may beef. Ano ba yun? Yun ata yun. May ano na ako, may nakalista na ako for 5 days. Ano talaga, yung parang how to live, yung kinuha talaga masarap. Kinuha yung kuskus, masarap sila. So, as usual, ito na yung aming routine. Pagkatapos kumain, naligo na pala kami ni Sofia, nakapagbihis na. And routine ni Sofia, sakay sa kanyang Dada. Ayun na, oh. Mamaya makakatulog na yan dyan. Ha? Pia? Wale. There was no spark in terms or anything. There was no fight in her. I understand that people can't Ina, makatulog na yan dyan. just see Kung relax lang ako dito. it's not like that at all. Ayan.
갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지